Nagpapatuloy ang dry run ng public utility jeepney rutang Mount Villanueva Avenue sa Naga City. Layunin nitong i-assess ang pagtanggap ng mga commuter sa jeepney na namamasada sa lugar. Tanging tri-movie lang kasi ang dumadaan sa lugar noong hindi pa nagsisimula ang dry run. Ayon yan sa Resolution number 2025-128 at 2025-172 ng lungsod alinsunod sa Local Public Transport Route Plan o LPTRP. Sa pamamagitan ng dry run, makikita dito kung epektibo ba ang rutang ito sa mga Nagüeño commuters at PUV drivers. Ayon sa ilang driver na nakapanayam ng CSN, hindi epektibo ang ginagawang dry run dahil halos walang pasaherong sumasakay sa mga jeepney. Wala, may napasahero dito? Oo, wala. Tulad kahit may pasok. Mga estudyante hindi naman sumasakay. So ano masasabi nyo? Kung sa ginawang 90 days na dry run, kumila ba kayo? Wala, kulang. Taliwas ito sa ginagawang dry run ng lungsod ng Naga City dahil yung inaasahan na mapapabilis ay halos wala namang kinikita ang mga driver at halos madalang dumadaan ang mga public utility jeep. Maluya po ini. Bakit? Ay, wala kasakay pasahero. Simula nung Mayo hanggang sa ngayon? Oo. Nangalaala kami sa krudo. Ba't gano'n? Maluya po. Mamagawin na halos ang nauli kami sa pamilya. Nauli sa krudo. Maman, mayo man kami napipick up dyan basero. Ang bagong ruta ay sumasaklaw sa mga pangunahing barangay at commercial areas na inaasahang makakatulong upang mapabilis ang biyahe at mabawasan ang traffic congestion sa Naga City. Sa pagtatapos ng dry run, saka malalaman kung ipipermanente o hindi ang pagdaan ng jeep sa naturang ruta. Eli Balbin, CSN.